Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth, at sa lahat na masugid nyo na tagapakinig. Tawagin nyo na lamang po ako sa pangalang Lira, Tubong Agusan del Sur. Isa ako sa masugid na tagapakinig sa channel mo, dahil sa mahilig talaga ako sa mga mutya ng kalikasan at anting-anting. Mahilig din po ako makinig sa mga kwento patungkol sa mga kulam, barang lalong lalo ng aswang at kung ano-ano pang mga kababalagang nangyari dito sa ating mundo. Sa totoo lang, isa ako sa mga naniniwalang totoo ang mga kababalagan. Dahil isa rin ako sa mga nakaranas at makakapagpatunay. At isa nga sa mga karanasan ko patungkol sa kababalagan ang ibabahagi ko sa channel mo. Sisimulan ko na ang kwento ko. Nasa edad 23 anyos pa lamang ako noong mag-asawa. Sa kadahilan ng nabuntis ako noon ng kasintahan kong si Junel. Nung nalaman ng na mga magulang ko ang tungkol sa pagbubuntis ko, ay grabe ang galit na nararamdaman nila sa akin. Lalong-lalo na ang aking ina. Labis-labis ang galit na nararamdaman niya at dahil nga sa wala sa plano ang pagbubuntis ko kung kaya't itinakwil niya ako noon. Hindi lang yon. Isinumpa niya rin akong matutulad umano ako sa isang ahas na kahit anong gawing pagsusumikap. Ay gagapang at kagapang ako sa hirap. At kailanman ay hindi makakaawan. Kahit anong pagsisikap ay maghihirap at maghihirap pa rin ako. Lumayas ka dito. Kahit kailan ay wala akong anak na disgrasyada. Napakawalang hiya mong babae ka. Hindi ka pakasal nagpabuntis ka na. Ano na lang sasabihin ng mga kamag-anak ko? Bulyaw ng aking ina. At tinawakan niya ang braso ko at pilit na kinakaladgad palabas ng bahay. Grabe ang iyak ko na mga araw na iyon. Walang tigil sa pagmamakaawa sa aking ina. Umihingi na rin ako ng tulong sa aking amang pigilan ng aking ina pero isang matalim na tingin lamang ang itinugon niya sa akin noon. Nay, patawarin niyo po ako pagmamakaawang wika ko sa aking ina. At walang tigil pa rin ako sa pag-iiyak. Hanggang sa nakalagkad niya na nga ako ng tuluyan palabas ng bahay. Pinagtitinginan na kami ng mga tao at batid kong nagbubulong-bulungan ng mga ito. At ako ang pinag-uusapan. Nakakaya ang ginagawa mong walang hiya ka. Lumayas ka dito sa bahay. Wala akong anak na pariwara. Bulyaw niya at mabilis na kinuha ang mga damit ko at pinagtatapon lang sa harapan. Lumayas ka dito bago pa man magdilim ang paningin ko. Dahil sa nangyari ay eh, wala na akong nagawa kundi umalis na lamang sa bahay. Kahit anong pagmamakaawa ko kasi sa mga magulang ko, naging matigas ng kanilang puso noon. Alam kong napakalaki ng kasalanan ko dahil sa malaki ang pangarap nila para sa akin. Pinag-aaral ako at nung makatapos at nakapagtrabaho ng iilang buwan, sa hindi inaasahan na ay nasira ko ang kanilang tiwala at dinisumayanon. Dahil sa wala naman akong ibang mapuntahan ng mga sandaling iyon, naisipan kong pumunta sa bahay ng kasintahan kong si Junel, Nagulat pa siya na makita niya ako sa harapan ng kanilang bahay. Nang sabihin ko ang mga nangyari at sinabi sa kanyang buntis ako, halos hindi ito makapaniwala. Kitang kita ko sa kanyang mga matang hindi niya nagustuhan ang mga nalaman niya. Nang malaman ng mga magulang niya ang nangyari sa akin ay tinanggap nila ako ng maayos nun. Naging maganda ang pakikitungo nila sa akin. Sa katunayan nga niyan, tuwang-tuwa ang mga magulang ng kasintahan ko tapos nilang malaman ang pagdadalang tao ko noon. Panganay na anak kasi nila si Junelle at nag-iisang lalaki lamang ito. Kung kaya't walang pagsidla ng tuwang nararamdaman nila. Hayaan mo't gagawa kami ng paraan para makausap ang mga magulang mo. At mapag-usapan ng tungkol sa mga nangyari. Minsang wika pa ng ina ni Junelle. Sumabat naman ang ama ng kasintahan ko na sa susunod na linggo ay baka wala na siyang gagawin trabaho. Pwede na kaming pumunta sa bahay para kausapin ang mga magulang ko noon. Sa ngayon, pahupain na muna umano namin ang galit na nararamdaman ng mga magulang ko. Huwag nating sabayan ng init ng ulo ng mga magulang mo, Iha. At baka hindi magandang ang kahahantungan. Hayaan mo kapag humupa na ang galit ng mga magulang mo, tutungo tayo sa bahay niya para formal na makipag-usap. Sigundang saad ng ina ni Janelle nun. Sa paglipas ng mga araw ay naging maayos naman ang lahat. Ang buong akala ko ay magiging masaya na kami ni Jonel. Isang ilusyon lamang pala yun. Sa kadahilan ng sa bawat araw na lumilipas, ay unti-unti kong napapansing parang nag-iiba na ang ugali ng kasintahan ko. Palagi na siyang galit at kumagsalita. Halos pabulyaw na. Sinusumbatan niya rin ako at kung minsan ay sinasabihang magtrabaho trabaho umano ako. Nang sa ganon na ay hindi magiging pabigat sa mga magulang niya. Naging pabaya na rin ang kinakasama ko noon. Araw-araw na itong naglalasing papunta sa barkada at uuwi ng nakainom. Palagi kaming nag-aaway hanggang sa mauwi na sa sakitan. Sa tanong buhay ko, Niminsan ay hindi ko naranasang saktan ng pisikal ng mga magulang ko. Hindi ko inaasa na mararanasan ko sa poder ng kinakasama ko ang mga bagay na hindi ko dapat danasin noon. Sa kadahilan ng palagi niya akong sinasaktan kapag nalalasing siya. O kahit nga po hindi siya lasing noon. Basta pag mainit ang ulo niya ay pinagbubuhatan niya ako ng kamay. Isang gabi, habang nakaupo ako sa labas ng bahay at hinihintay ang pag-uwi ng kinakasama ko. May napapansin akong kakaiba sa bakura ng bahay. May narinig akong mahinang yapak na animoy, may tinakpan iyong patay na sanga na naglika ng ingay. Kahit na madilim ang buong kapaligiran, ay may konting liwanag naman ang tumatama sa parte kung saan ako nakarinig. Nung una ay hinayaan ko lamang ang naririnig ko. Pero makaraan lamang ang mahigit isang minuto. Iba na ang nararamdaman ko. Sa kadahilanang ng sa bawat pagampas ng hangin sa balat ko ay hindi maiwasang magtayuan ng mga balahibo sa aking katawan nun. May mahinang huni ng wakwak na naririnig ako at para bang bumubulong na lamang yun sa tenga. Alam kong hindi na bago sa atin ang tungkol sa aswang sirsat lalo na sa mga liblib na probinsya. Kaya nga noong marinig ko ang mahinang huni ng wakwak na iyon, hindi na ako nag-alinlangan pang umalis sa kinauupuan. Dagli-dagli na akong pumasok sa loob ng bahay at halos pabalang binuksan ko ang pintuan ng bahay na iyon. Pakiwari ko kasi sa bawat paghakbang ng mga paa ko ay nakasunod lamang sa akin ang huni ng wakwak. Gulat na gulat pa ang mga magulang ni Junel pagkabukas ko ng pintuan. Lumapit naman sa akin ang ina ng kinakasama ko at tinanong kung ano ang nangyayari nun. Bakit ganoon na lamang kung buksan ko ang pintuan? Ah, ano po kasi, Nay? May narinig po akong huni ng wakwak sa labas. Uwi ka ako. Diyos kikang bata ka. Aswang na sabi mong huni ng wakwak. -wak. Mabuti na lamang at nakapasok ka kaagad. Ano? May masakit ba sa'yo? Pag-aalalang tanong niya. Umiling-iling ako at sinabi sa kanyang wala namang masakit sa akin. Ayos lang ako kaya wag siyang mag-alala Kagad namang lumabas ng bahay ang binan kong lalaki at hinanap pang aswang na sinasabi ni Nanay Nelly. Makaraan lamang ang ilang sandali. Bumalik ang binan kong lalaki at sinabing wala na siyang naabutang aswang o kahit hayop pan lamang sa labas ng bahay. Nang mapagtanto naman ang binan kong babae na ayos lamang ako, ay sa pa lamang ito huminahon. Sinabi niya sa aking sa loob ng bahay ko na lamang hintayin ang anak niya. Dahil well, baka mamaya ay balikan pa umano ako ng aswang. Sa susunod, kapag hindi pa umuuyang asawa ko, ay wag ko na raw hintayin pa. Hayaan ko na lamang ang anak niya dahil uuwi at uuwi din naman manuman Hindi na lamang ako nagsalita pa matapos sabihin yun ni Nanay Nelly. Sa alipay pumasok na lamang ako sa silid at pinilit ng makatulog nun. Imbis na natatakot ako kanina sa narinig kong huninang wakwak, ay napalitan yun ng inis dahil sa parang kinumbinsi pa ng biyanan ko ang mga ginagawa ni Jonel. Kung ayos lang sa kanilang palagi na lamang umuuing lasing ang anak nila. Pwes ako, hindi. Nasambit ko sa sarili kong konsentidor na mga magulang ito. Pasada alas dos na ng madaling araw nang umuwi ang kinakasama ko. Gaya ng nakaugalian, Lasing na naman ito at galit na galit na pinagsasalitaan ako ng masasakit. Hanggang sa umabot na sa puntong pinagbubuhatan niya na naman ako ng kamay. Tanging paghikbi na lamang ang ginawa ko. Tumigil na lamang siya noong pagod na siya sa ginagawang pananakit. Na mga oras na yun ay gusto ko nang sumuko sa buhay. Gusto ko nang magpakamatay pero naisip ko ang batang nasa sinapupunan ko noon. Sinisisi ko ang sarili ko dahil kung nakinig lamang ako sa mga magulang ko at kung hindi ako nagpadala sa mabulaklak na salita ni Junel Di sanay eh, maayos pa kami ng mga magulang ko. Kinabukasan, nabalitaan ko na lamang na isa sa mga alaga ng kapitbahay namin ay nadat nang wala ng buhay. Wakwak -wak ang tiyan, wala ng lamang loob yun. Kamuntikan pa akong masukan nang makita ko ang bangkay. Isinama kasi ako ni Nanay Nelly sa bahay ng taong namatay ng alagang hayop. Narinig ko ang bulung bulungan ng iilan sa mga kapitbahay na aswang umano ang may kagagawan ng pagkamatay ng hayop. Dahil wala namang matinong tao ang kayang pumatay ng ganong karumaldumal. Ikaw lira, iha. Mag-iingat ka na palagi dahil mukhang may nanalalasan namang nilalang dito sa lugar. Ingatan mo ang sanggol na dinadala mo. Dahil mabango sa aswang, ang katulad mong buntis. Paalala sa akin ni Nanay Nelly noong makauwi na kami sa bahay. Tanging pagtangu lamang ang naging tugon ko. Hindi na ako nagsalita pa para hindi na humaba pa ang usapan namin. Kinikilabutan kasi ako matapos kumakita ang bangkay ng hayop. Sa paglipas ng mga araw, ay sunod-sunod na mga kababalaghang nangyayari. Ilang kapitbahay na ang namatay ng hayop at kahit anong pagbabantay ang gawin ng mga kalapitbahay, mahuli lamang ang salarin ng sunod-sunod na pagkamatay ng mga alagang hayop na. Ay hindi pa rin nila mahuli-huli yon o makitaan malamang ng bakas. Naalarma ng lahat. Tuwing sumasapit ang takip silim ay sa tabi ng bahay na nila, itinatali ang mga alagang hayop. Para malaman nila at mahuli ang salarin. Isang araw, habang nagbawalis ako sa bakuran ng bahay, ay may lumapit sa aking matanda. Bago lamang sa akin ang mukha ng matanda kaya batig kong hindi ito taga-baryo. Manang, may kailangan po ba kayo? Tanong ko sa matanda ng tuluyan na siyang makalapit. Iha, ilang buwan na yung nasa tiyan mo? Nakangising tanong ng matanda nun. Nagulat at napakunot na -no ako itinanong ang matanda kung papano niya nalamang buntis ako. Gayong tatlong buwan pa lamang naman ang tiyan ko at hindi pa masyadong halata. Payat rin ang pangangatawan ko kaya't malabo talagang malalamang buntis ako nang hindi kilala at ngayon ko lang nakita nun. Manang, paano niyo po nalamang buntis ako? Samantalang ngayon ko lang po kayo nakita. Ulit kong tanong sa matanda. Malaki ang pagkakangisi ng matanda at sa isang kisap mata ko lang parang biglang nagiba ang kulay at hugis ng mata nito. Yun bang parang mata ng pusa, Sir Seth? Ganon ang nasipat ko sa matanda. Pero ang kaibahan nga lang, kulay pula ang mga mata niya. Pero noong tingnan ko uli ang matanda at tinitigang mabuti, normal naman ang mga mata niya noon. Nakailang kurap pa ako ng mga mata para lamang makasigurado kung namamalik mata lamang ba ako. Sambit ko pa sa isipan ko. Baka nga. Dahil normal naman ang mga mata ng matanda. Nahulaan ko lang. Alam mo kasi, kahit unang kita pa lamang natin ay nalalaman ko na kaagad kung buntis ka o hindi. Wika ng matanda at makahulugan ng tingin ipinukol niya sa akin noon. Bahagya akong napaatras ng akmang hihipuin na sana ng matanda ang tiyan ko. Marahil ay napansin ng matanda ang ginawa ko kaya agaran niyang sinabi sa akin na isa siyang kumadrona. Kung papahintulutan ko umano ay papakiramdaman niya ang sanggol sa tiyan ko. Pupulsuan niya ako para malaman niya kung malusog ang dinadala kong sanggol nun. Huwag ka mag-alala iya. Marami na akong napaanak na buntis kaya kabisadong kabisado ko na ang mga ginagawa ko. Hindi ko alam kung bakit napapayag akong hawakan ng matanda ang tiyan ko noon. Pero ng mga sandaling yon, ay parang napapa sa ilalim ako ng isang hipnotismo. Sa kadahilan ng sunod-sunuran lamang ako sa lahat ng mga sinasabi ng matandang yon. Maging ang utos niyang huwag akong magsuot ng kulay itim na damit sa gabi. Sinang-ayunan ko yon. Sinabi niya rin sa akin na na huwag kong hayaang nakalugay ang buhok dahil mainit daw para sa mga buntis ang nakalugay ang buhok nun. Ito ang langis kapag sumasakit ang tiyan mo. Ito lang ang ipanghaplus mo. Mabisa ang langis na ito para sa mga buntis. Ako mismo ang gumawa nito. Aniya. At inabot ang isang bote ng langis na kinuha niya sa bitbit na bayong. Para naman akong lutang na lutang dahil tinanggap ko ang langis na ibinigay ng matanda nang wala man lang pagdadalawang isip. Ni Hindi nga ako nagtanong kung anong klaseng langis yon. Matapos kong ang tinanggap ang langis, ay nagwika ang matandang aalis na umano manusya dahil may pupuntahan para siyang ibang buntis na inaalagaan nun. Pero wag raw akong mag-alala dahil babalik naman siya mamaya o kaya naman ay sa susunod na araw. Anya pa, ako umano ang kauna-unahang buntis na naalagaan niya sa baryo namin. Kadalasan kasi sa mga inaalagaan niya ay mga taga-ibang baryo o sityo. Teka lang ho, kanina pa po tayo nag-uusap pero hindi ko man lang naitanong sa inyo kung ano yung pangalan niyo. Mas lalong lumapad pa ang pagkakangisi ng matanda. At nagsabing nida. Manang nida na lamang umano ang itawag ko sa kanya. Gaya ng tawag sa kanya ng ibang mga buntis na inaalagaan niya noon. Siya, sige na iha. Aalis na ako dahil may pupuntahan pa ako. Malumanay na paalam sa akin ang matanda noon. Sige po, maraming salamat po dito sa langis na binigay niya manang nida. Tugon ko. Nang medyo makalayo ng matandang nagpakilalang kumadrona, ay siyang pagdating naman ng kinakasama ko. Sa lubong ang kilay nitong nagtanong sa akin kung sino yung matandang kausap ko bago siya makalapit. Ayun ba? Si Manang Nida yon, Kumadrona. Alam mo bang hindi ko na naituloy pa ang sasabihin nang binulyawan ako ng salita ni Jonelle nang, Sa susunod, wag makikipag-usap kung kani-kanino ha. Tandaan mo, bagong salta ka lang dito sa baryo namin, kaya wag kang basta-basta makikipag-usap. Dagdag pa niyang saad, wag akong magloko-lokohan dahil alam ko naman raw na laganap na ang balitang may masamang nilalang ang bumibiktima sa kung anong mga hayop sa baryo na yon. Napakaano mo talagang babae ka. Ito lang tatandaan mo ha. Kapag may nangyari dyan sa ipinagbubuntis mo, dahil dyan sa kasyungahan mo, hindi lang pasa sa mukha at katawan na matatanggap mo mula sa kamao ko. Galit niyang wika nun. Parang hindi niya ako masaktan uli sir set ay minabuti ko na lamang na sumang-ayon sa mga sinasabi niya. Nagpakumbaba ako at humingi ng paumanhin. At sinabihan siyang hindi ko na uulitin pa ang ginawa kong pakikipag-usap sa taong hindi ko kilala. Tumangutang una lamang si Junel. Pagkatapos ay pumasok na sa loob ng bahay. mang susundan ko na sana siya ng sa walang ano-ano ay bigla na lamang humilab ang tiyan ko. Na para bang hinahalukay ang mga laman loob ko noon. Saglit akong napaigik at tinawag ang pangalan ng kinakasama ko. Pabulyaw na nagtanong ito sa akin kung bakit tinatawag ko ro siya. Sinabi ko naman sa kanyang humihila bang tiyan ko noon. Kaartihan mo lang yan. Ipagpatuloy mo na ang pagwawalis mo at huwag na mag pa. Yan alang i may tutulong mo dito sa bahay. nag -e i ka pa dyan. Galit niyang huwi ka nun. At nagpatuloy ng maglakad papasok sa loob ng bahay. Malwalo ang ipinagpatuloy ko na lamang ang ginagawa ko. Dahil kung susuwayin ko siya mga kagiliwa, tiyak na naman ang ganap at paniguradong mayayari na naman ako noon. Nang maalala ko ang langis na ibinigay ng matanda ay hindi na ako nag-alinlangan pang gamitin yon. Kumuha ako ng konti at ipinahid sa sikmura ko. Makaraan lamang ang ilang sandali. Ay naramdaman kong unti-unti nang nawawala ang pananakit ng tiyan ko noon. Nakakahinga na rin ako ng maluwag. Kaya't ipinagpatuloy ko ng paglilinis. Kinahapunan ng araw na yon ay muli ko na namang nakita si Manang Nelda. Pero sa pagkakataong yon ay napapansin kong tila kakaiba ang aura ng matandang yon. Mabilis siyang naglakad papalapit sa akin na kung iisipin mo ay parang naglalaro lamang sa edad 30 hanggang 40 ang kanyang edad. Ibang iba ang ikinikilos niya kaysa kaninang umaga. Dahil kaninang umaga lang ay para siyang isang kaawa-awang matanda. Dahil sa napakabagal niya ng maglakad noon. Ano po yun manang Nilda? Pagtatakang tanong ko Kakanin yan iha Hindi ko kasi namalayang na parami palang ginawa ko Eh hindi ko naman kayang ubusin yan dahil mag-isa lamang ako sa bahay Sumagi ka sa isipan ko kanina Matapos kong makapagluto Saktong-sakto namang mapapadaan ako sa bahay mo Kaya nagdala na ako ng kakanin para bigyan ka Nahihiyang kinuha ko ang inabot niyang kakanin. Ayoko pa nga sanang abutin yon. Kaya nga lang ay nakakabastos naman kung tatanggihan ko ang matanda. Isa pa, simula noong tumira ko sa bahay ni Junelle, yun pa lamang ang unang pagkakataong may kumausap sa aking ibang tao. Maliban sa pamilya at kaanak ng kinakasama ko. Sa totoo lang kasi, hindi ako yung tipo ng babaeng palalabas kung kaya't sa araw-araw na nangyayari sa buhay ko. Doon lamang ako sa loob ng bahay. Wala akong nasasabihan ng mga problema tungkol sa kinakasama ko dahil puro pangako lang naman ang ginawa ng mga magulang niya. Palagi nilang sinasabi sa akin na hahanap lamang sila ng tsyempo para kausapin ang pamilya ko at makipag-ayos Pero lumipas na lamang ang ilang linggo. Wala pa rin nangyayari. Minsan naman ay palihim akong pumupunta sa baryo namin. At mula sa hindi kalayuan ay pinagmamasdan ko ang mga magulang ko. Sa tuwing sinusubukan ko na makipag sa kanila, ay nauunahan ako ng takot sa sarili. Sa isiping baka itakwil na naman nila ako noon. Batid kong hindi pa nila ako napapatawad sa pagkakamaling nagawa. Ayaan ko na lamang na ang panahon na lamang ang siyang magbasya kung kailan ako mapapatawad ng mga magulang ko. Bumalik lamang ako sa ulirat ng marinig ko ang boses ng matanda. Hindi ko na malayang nahulog na palako sa malalim na pag-iisip noon. Mukhang may iniisip ka iha. Ayos ka lang kalamba. Tumangon naman ako. Magiliw na sinabi niya sa akin kainin ko raw ang kakaning binigay niya. Huwag kong sayangin dahil pinaghirapan niyang lutuin yon. Isa pa, magtatampu man siya kapag hindi ko kinain ang binigay niyang pagkain. Naku, nag pa po kayo. Nakakahiya naman po pero hindi ko to tatanggihan ha. Maraming salamat po dito. Wika ko sa matanda. Wala yun iha. Hindi naman abala sa akin ang ginagawa ko. Masaya akong mabahigian kita ng niluluto kong kakanin. Sad pa ng matanda at sandaling hinipo ang tiyan ko noon. Nang malangap ko ang mabangong samyo ng pagkain, ay bigla akong nakaramdam ng gutom. Mukhang masarap po itong niluto niyo manang nida. Pwede ko na bang kainin to? Natatakam na kasi ako eh. Abay oo naman. Napakasarap ng niluto kong kakanin. Sigurado ako magugustuhan mo yan. Alas siya, sige. Haalis na ako para makakain ka na. Nang makalayo na siya ay tininan ko ang hawak-hawak kong kakanin. Hindi ko na iwasang matakam. Kung kaya naman nagmamadali na akong pumasok sa loob ng bahay at naupo na sa pagkainan. Habang kinakain ko ang binigay ng matanda, ay sarap na sarap ako hanggang sa hindi ko na malayang naubos ko na pala ang pagkaing binigay nito. Isang gabi, pasado alas dyas na ng mga oras na yon. Mahimbing nang natutulog ang lahat. Patuloy pa rin sumasakit ang tiyan ko. Sa tuwing nilalagyan ko naman ng langis ang tiyan ko, ay nawawala naman ang sakit na yon. Pero sandali lamang yon. Dahil makalipas lamang ang ilang minuto, ay muli na naman itong hihilap. Nung ginigising ko ang kinakasama ko at sinabi sa kanyang masama ang pakiramdam ko, binulyawan niya lang ako tapos ay tumalikod na at muling natulog na para bang wala man lamang nangyari sa akin. Sumapit ang hating gabi, napabalikwas ako ng bangon. Nang nakarinig ako ng mahinang pagkot sa may dingding ng bahay mismong sa tapat ng hinihigaan ko. Ano yun? Tanong ko. Walang naman talaga. Kung kailan masama ang pakiramdam ko, saka naman ako nakakarinig ng kung ano-ano sa labas ng bahay. Sambit ko sa isipan habang marahang hinihimas-himas ang tiyan ko. Dahil patuloy pa rin yon sa paghilab. Makaraan lamang ang ilang saglit ay may sunod-sunod akong narinig na ingay sa may labas para yung tunog ng kambing. Nagtataka ako at napapaisip dahil sa pagkakaalam ko ay walang kapitbahay ang may nag-aalaga ng kambing sa lugar namin. Kaya't papanong nagkaroon ng kambing sa labas ng bakura ng bahay? Hindi ko rin alam kung bakit kahit na napakasakit na ng tiyan ko ay nagawa ko pa rin kilabutan matapos marinig ang ingay ng kambing na yon. Nang tingnan ko naman si Jonelle ay napakahimbing ng tulog niya. Humihilik pa ang mukong nun. Sarap daga na ng unan sa mukha para tuluyan na siyang hindi magising. Paulit-ulit kong naririnig ang ingay ng kambing. Nakakarindi at nakakapangilabot. Para matigil na ang pag ng kambing ay naisip kong labasin ito at tingnan kung ano ang nangyari. Baka kasi naligaw lamang sa bakuran namin ang kambing na yan. Tagaibang sitio o baryo ang nagmamayari. Naisip kong marahil ay sumabit yun sa bakod na yari sa kawayan. Pero saktong pagkalabas ko ng kwarto. Bigla akong nastatwa at hindi makakilos sa kadahilan ng kitang-kita ko ang isang matandang babaeng may nakakapangilabot na itsura. Nakapasok na ang kalahati ng katawan nito sa bintanang nakabukas. Kaya naman klarong klaro kong nakikita ang wangis ng matandang iyon. Kulubot ang muka. Halos maaagnas na dahil sa para yung pinanlian ng mainit na tubig. Nagbabaga mga matang namumula at buhagag ang buhok na animoy alambre sa sobrang tigas nun. Nanlilimahid rin ito sa langis na halos ipinanligo nito. Nagpasabog yon ng napakabahong amoy. Umaalingasaw yon sa kabuuan ng bahay. Ang mas ikinapang hilakbot ko ay ang tunog ng kambing na napagtantukong nanggagaling pala sa matandang yon. Parang biglang umurong ang dila ko dahil sa hindi ko man lang magawang sumigaw. Nanlaki lamang ang mga mata ko at hindi maalis-alis ang tingin sa nilalang na dahan gumagapang na parang ahas papasok sa bintana. Ay Diyos ko po aswang! Teban! May aswang! Gumising ka may aswang! Sigaw ng ina ni Janel na siyang nagpabalik ng ulirat ko. Mabilis akong hinatak ni Nanay Nelly. Sigaw siya ng sigaw at humihingi ng tulong sa asawa niya. Nasaan? Nasaan yung aswang? Pupungas-pungas na tanong ng asawa ni Nanay Nelly habang nagkakamot pa ito sa mukha ng makalabas sa kanilang silid noon. Animal ka, matanda ka? Nasa harapan mo na yung aswang, magtatanong ka pa? Bulyaw ni Nanay Nelly noon. Eh punyemas, aswang nga! Sigaw ng hilaw kong biyan ng lalaki at mabilis na kinuha ang dos por dos sa pintuan ng kanilang silid. Walang habas nitong pinaghahambalos ang nilalang. Mabuti na lamang talaga at nahirapang makapasok sa bintana ang nilalang na yon. Kung kaya't bigo ito. Dahil kung nagkasya lamang ito sa bintana, tiyak ay kanina niya pa ako nalapa. At malamang sa malamang ay matutulad ako sa mga hayop na karumal-dumal na namatay noon. Anong nangyari? Gulat na tanong ni Junel nakakalabas lamang rin ng silid namin. Napamura naman siya nang makita ang nilalang. Kaya't dagli-dagli nang kinuha ang upuan at gaya ng ginawa ng ama niya ay ipinaghahampas niya yon sa nilalang na yun. Nanlilisik ang mga mata ng aswanga at walang tigil sa pag-atungal na animoy asong nababaliwa. Nang makalabas ang aswang ay mabilis namang tumakbo palabas ng bahay ang dalawa. Sandali! Ano gagawin nyo? Bumalik kayo dito sa loob ng bahay! Sigaw ni Nanay Nelly at pinaalala sa kanilang wala silang bitbit na armas. Baka mapano sila noon. Junel, bumalik ka dito anak! Bad trip na bad trip ako sa binan kong babae. Dahil sa labis-labis siyang nag-aalala sa anak niyang bonjing nun. At manglalabas sana si Nanay Nelly para sundan ang mag-ama niya pero Mabilis ko siyang pinigilan at sinabihang huwag lumbas ng bahay. Dahil hindi naman siya nakakatulong ha. Sa ay baka siya pa ang maging dahilan para mapahamak ang mag-ama niya. Sunod-sunod na alulungan at pag-atungal ng mga aso ang naririnig ko. Pero nangingibabaw ang boses ni Junel. Sigaw ito ng sigaw at hinahamon ng nilalanga. Takot na takot na ako ng mga sandaling yon pero makaraan lamang ang ilang saglit ay may iilang boses na mga kalalakian ang narinig ko noon. Makalipas lamang ang ilang minuto ay bumalik na sa loob ng bahay si Junel kasama ang ama niya at ang iba pang mga kapitbahay. Huwag kang yung mag dahil napuruan na namin yung aswang na yun. Hindi hindi na yun babalik sa bahay natin. Wika ng ama ni Jonel at sinabi niya pang maliban sa pinaghahambalos nila yon. na mga bitbit -bit nila ay natagapan ng kapitbahay namin ang nilalang na ito. Binalingan niya ako at tinanong kung ayos lamang ba ako. Kung wala bang nangyaring hindi maganda Tumangu ako at sinabing ayos lamang ako nun. Nang gabing yon ay hindi ako nakatulog sa kakaisip tungkol sa aswang na nakita ko. Kinabukasan, ibinalita sa akin ni Nanay Nelly na may matandang namatay sa kalapit baryo. Matapos niyang ipaliwanag ang itsura ng matanda at kung ano ang ikinamatay nito. Napatakip ako ng bibig at halos hindi makapaniwala. Sa kadahilan ng, yun ng matandang nagpakilalang si Manang Nilda. Siya ang matandang nagbigay ng langis sa akin. Dahil sa nalaman ko, nang araw ding yun ay pumunta ako sa kakilalang manggagamot ng aking ama. Dinala ko ang langis na binigay ng matanda. At sinabi sa manggagamot ang nangyari sa akin nun. Nang suriin niya ako ay nagwika siyang minarkahan umano ako ng aswang. Pero 'wag umano ako mag-alala dahil ang pagkain sinabi ko sa kaniyang binigay sa akin ng aswang ay normal lamang na pagkain 'yon. Pero ang langis na binigay sa akin delikado umano 'yon. Kaya't ang mas mabuti pa ay iwan ko na raw sa manggagamot ang langis na binigay ng matandang ito. Marami pang mga bagay ang ipinayo sa akin ng manggagamot. Binigyan niya rin ako ng pangontra sa aswang para hindi na raw ako malapitan muli. Matapos kong magpatingin sa mga gamot, ay doon ko lang napagtantong walang ibang makakalutas sa problema ko tungkol sa mga magulang ko. Kundi ako lang. Hindi ang mga magulang ng kinakasama ko. At lalong lalo ng hindi ang kinakasama kong bonjing na batugang si Junelle. Hindi na nga ako bumalik pa sa bahay ni Junel noon. Sa alip do-miretso na ako sa bahay ng mga magulang ko. Hindi ako tumigil sa panunuyo hangga't hindi nila ako mapapatawad. Ang malaman nilang tungkol sa nangyari sa akin at sa mga naranasan ko sa poder ng kinakasama ko noon. Iyak na lamang nang iyak ang aking ina at sinabihan akong iwan ko na ang batugan kong kinakasama at bumalik na sa kanila. Huwag raw akong mag-alala dahil kayang-kaya nila akong buhayin at ang magiging apo nila noon. Yun nga ang ginawa ko. Bumalik na ako sa bahay ng mga magulang ko at tuluyan ang iniwan ng batugang kong kinakasamang umaasa lamang sa mga magulang na konsentidor. Na kahit harap-harapan na nilang nakikitang sinasaktan ako ay wala silang ginawang aksyon. Hindi man lamang nila pinagsasabihan ng anak nila Bukit nag-iisang lalaki lamang si Junelle, ay sunod sa layaw at luho ang batugang anak nila noon. Bagkos ay pinayuhan lang nila kung tiisin na lamang ang ugali ng anak nila. Dahil pasasaan ba't magbabago at magbabago rin na umano ang anak nila sa katagalan noon. Hindi ko alam kung dapat ko bang ipagpapasalamat ang karanasan ko tungkol sa aswang. Dahil sa kung hindi ko yung naranasan, tiyak ay hindi ako magkakaroon ng lakas ng loob. Nakausapin ng mga magulang ko para humingi ng kapatawaran.